Alas 4 po, wala pa masiguro ka ito dire. Asik. Ampun na tuloy ako po naman. Hindi ka ba? Mayong buntag kaninyong tanan. Kaya sa inyong sibianan. Sabi na kanimo ay dulog inday. May buntag. Sa mga suking tigpaminaw. Ding inyong seryosong programa. Buntag na mo Itako na lang ko sa pangalan Chona. Usa ka dalaga. Kaya pa'y narunog 40 anyos. 41 anyos. Anyos. Anak mo. Sipyat ka ni Kabaw Patil, pato na mga tulitil sa manok. Napuyo din sa may sa ning napuyan sa Davao. Na ako'y nakarelasyon. Si Freddy. Akin pang naalala noong siya may nabubuhay pa. Sabi niya ay Freddy, we'll fight the dust. Naluoy ko niya, Dolanday. Kay ulila na sa ama at sa ina. Mauna ako kunin pa eskwela niya. Sulod sa tulog ka tuig, nag-uban mi, tinis akong panimay, kung naaman mi matawag na relasyon. Ako nalipay lang ko nga makatabang sa usa ka tawo nga nanginahanglan. Parang nalipay po ko. Kaya daw mi bata ang akong paminaw. Nga si Freddy, akong nakauban. Nga usa ka 25 anyos. Happy na siya mo graduar sa kurso nga BSMT. Or Bachelor of Science. Matso tanan. Apanwan ako damha, Dolanday. Din hindi magsugod. Ang kapdod. Daddy, Mami. mata na diha matanas. Ginoo ko eh. Kapag siwag, pamaning kumingki no? Taray ka kayo magsusyod. Da. Ni, Ako na dito, bangon na kayo. Nakandam na yung mga kuhan dito, yung mga pamahaw. oh ba? Oh, na chorizo, na longganisa. Daghan dito akong giluto. Mga etlog.
Ganahan ako mo ba kay palangga kay kunimo? Ay, syempre, napakita siya corn burp. May corn burp dito. Ganahan ako mo ba kay... Butag sa'yo pa Kailan ka ito kung corn burp nga kuha ng Rizal Day, Bonifacio Day? Bisag usap pang corn burp na imong iandam diha. Basta ikaw magluto, mami. Partig yung lamia, mami. Kabalo biya ka nga, holiday beron mo nang luto kong corn beef. Ano ba? Ah, Ikaw din, mami. Hagra gabi. ay, sa bakit po kayo sa duster ko po. Baru magawa ko na anad na Kung yung bahay. punta kayo niya akong duster nga kuno, General Ut. Ay, nagpa. Idan mo eh. Ay, ba? Pagana ba? Eh, pagana. Abrigana. Gusto rin kag-abrigana. May kasahon ako. Sama na oy, nangyamid man na oy. Nangyamid man ka oy, mangyamid man ka. Maligo na ako. Sige, Maligo sige. na ako. Okay, uptik na. Si Pata, gini mo. Brad, Uy! Brad. Kaya ka listahan rin, Brad, na. Saan na? Malistahan na sa graduate na, Brad. Sa graduation ba? Ano? Kita ka. Ha? Uy! Uy! Brad, na akong pangalan, Brad. Ano nga lang, graduate mo ka. Kung mapag-graduate, pwede ka diya. Ikaw na agad rin. Wala ko, nagkupiriyan daw ko. Ikaw ba? Nagkupiriyan ko, pero ipaso na lang na ako na ron. Pwede ba rin na? Pwede, bayad man ko. Ikaw yun ba? Imo na po paimnon to itong maestro ba? Kabalo Si ka. Sir Alan Gatan. Kabalo ka lang siralan ka kan. Padulaw na ako nasa kong laptop ug kana mga plan biso zombie ug Angry Birds niya. Mag Facebook na siya tipong adlaw lipay na kasi diya. Oh, ha? Naman ay kamprag na ang kwan. Ang tugat nga siya nagdaladala sa mong laptop di eh. Gipapasa ko niya. Iyang gipapaso. Mati nga ako na maestruha ba nga magklase mo si tanaw ng laptop niya. Tagahanan tag-exam diretso. O sige rin na sa chat-chat di ana di. Props naman na yung exam brad. Atinda sa may kwas to ana. Bantog na di eh. Yeah, congrats brad, congrats. Ay, salamat kay Brada. Malipay din. Malipay din ang mami ni Brad. Ay, kami palang limudan. Di ba, mawali na pagkati nagbuhini mo. Maulaw sa tan Brad. Langan lang siya malipay. Lipay ka rin ko ni mo, Brad. Siya pa. Salamat kay Brada. Brad. Daddy. Mami. Congratulations, Daddy. Grabe ka, Daddy. Grabe, Daddy. Ang iyang tuga kay Maura Gyapon. Iba rin na riba. Salamat kay Paluyo sumusuporta. yung tingay, paluyo. Mami, di ko mo graduate kung wala isuporta kasi mga mami. Salamat yung kay mami. Okay na kaya na, Daddy. Oy, kabalo kaya yung ka nga ako. Ako na nga, full support kay kunin mo, Mami, Daddy. basta saan yun ako ni mo. Basta, hindi na ito mag-story na ito. Oh, sila Gutom na ako. dito sa mga auto, nagpaandam na ko dito sa kuwan, di oh. Diyan na sa atbang, oh, diyan sa atbang. Ay, sa speakers kay, Juan, matingnan kang Sugan ako, mami. Ay, grabe kikini si Maricel, si Joan Moloto, eh. yung gibayaran na ni mo, maningil na ba po na, bisag G's. Okay na, kay ilista man, papirmahan man. Okay na. Mami, salamat kayo niya. Basta, saan ko ganun mo, mi? Basta ako ikuan, basta makasakay kag barko, ay lang yun na lang yun yung kapitan, o yun yung opisina nga, ay lang ang Somalia, kay basig ma-hijack mo, ha? Sa nakay sa Somalia, ay agi diha kay sud na kayo. Mami, salamat kayo ha. Basta, kung sa may imong kinahanglan, ingnalan ko kay bayaran ako na. Ang akong Pila mo tinagasto na ako. ay, bayaran. okay ra kayo na ang ako ang gusto diha nga.
mag-training ka, kaya di pa kakamalo-mulangoy. Saan mo na ni mo, niya, magsiman ka, di kakamalo-mulangoy. Ay, ang kanang pilot, pilot, di man nakabalo mulupad. Bitapod no, pero napapagingon nga mo, ambak na sila daw. Ha? Ambak na sila. Ano naman? Di ba ka pwede mag-pilot o wag kay kaliwat ng hamubukag. Mami, Kailangan mga pilot pagkadag ko kayo pangabubukag na nagkalitan mo na kuan. mami, kumuambak man nung galing ko sa barko. Di ba na medyo ka musalo sa kuha? Ano lima na. Basta ikaw kuhang kuan ha, di ka magkiat-kiat dito, di ka magigat-igat dito kay kabalubayan yung ka ng mga siman. Para ba nas camel? Lagi, Ha? mami, lagi. Ako'y bahala. Bantay ka, ha? Ikaw anong unita pamuglay na naman ka? Antay bitaw ka kay pitkan be. Ayaw, pwede ko Kalam de pelalom de ko sa lamisa. Ayaw kayo na igorja na silumimbong. Ayaw. Mami, ano Mami, yung sigilap, mami? Dapat sa airport tatang, ano din naman dadabi sa... ano nalaman tayo sa bye-bye? Di ba? Versus bali mo sa akin. Ato din. Iyato Sa airport tang. Ato sa airport. Sa airport tayo din bye-bye. Sige, tara. Sakay pa mga aeroplano ana. Sabi mo na kung domestic lang. Anyway, Di ba rin tadri sa asa? dito na din sa ano eh. Mawala iyang siya. Aka na airport na. So ko na, lipay pa to si driver nga si Willie. Di ba Willie kay Juan man. Ako magkikubayan ako. Sige na ha. Ay. Galaw-gaw. Pamari ko kapaniper sa kuwan patunis na sa kuwan di ay. Abre pa ba rin ako bato sa kong polo. Chikard ako ka polo maulaw sa tanyo eh. Mami, Dadi, pag-amping ba ito, dadi, ha? Ay, kinuman talaga pagkuhan-kuhan dito. Kakabalo ba ka nga, ang pinakadaghan dito nga, pinakadaghang babae dito, dyan sa Juan, South America, nagkami mga Latina diya, mga kuhan na ba kayo, mga ikat na ba, mga nakara ba ng barko diya? Bakit, may manaka diya sa Tana? mami, sa pagtunos ko, di lagi, chinilas na akong paliton dito. Bantay ka, chinilas, may chinilas. May Basta chinilas. na made in Brazil na chinilas. Ay, layo kayo na dito, biyahe musakay pagkatong train. Asa man yung gusto niyo mong palit na siyang gurin. Yan ang kasi ko rin, at least bahalang kuhan, bahalang ko na rin maguba, at least di ka malayo, no? Layo na dyan, bingaon, guguli mo dati pa. Mahilap na din kain. Ako bi na Dadi, ayaw ko biyahe kay, ayaw ko binuwang ito dadi, ha? Lagi balik lagi ko na yun after. Dadi, nakoy babaon na ni mo. Ito mo Mga DVD niyo, mga DVD. Mag-vaccine ka ni kakaringga. Balik lang dito, sunod lang dito sa kuan. Mga kuan man na. Mga budots-budots man na. La. Ito ba, ha? Salamat kayo ni mong pabaon nga DVD. Kayo, mga kuan na, mga gladiator. Nari na, Everly Legal. Salamat kayo, mami ha. Sige, daddy. Sa maning, kuan, gwapo ni isa ka DVD o college, tirado. College ring, college ring na siya, college ring. Mami, pag-amping diri ha. Sing. Pag-amping diri ha. Oo, yun, salamat kayo. Uy, pag-amping dali, ay ko kalimti, tawag-tawagin yung kung na-signal, ha? Oo, sige na. Ano isa ka di video? Oo, sa maning. Bearing. Mura na bulitas na na, bearing na, ha? Sige, mami. Pag-amping ha. Sige, Pagtala ko. sige, daddy, bye-bye.
After 1 year. Online ko, Bi. Magyap. Wala gid. Ako nag-online ako. Wala gid. Way kontak. Wala ka na. Wala naman kong gi-block naman ko niya sa Facebook, sa Twitter, day. Sa Twitter. Mo tweet o tako niya. Ay, akong daddy. Asa na ka to akong daddy? Kalimut ako sa pangalan sa akong daddy. Tus kadugay na niya. Way kontak-kontak. Freddy! Asa na ka, Freddy, oy? Kabalo ka, Freddy. Bibinga ko yung kayo mayo ni mo. Kabalo ka sa kong gasto ni mo. Nakuha na ba kayo gato lang sulas. Palang na hinay, remay timil. Pagtining pa lang ni mo daan, hila. Grabe kayo karoon. Wala juga. Wala naman juga pa. Paramdam, Fred. Freddy. Oh, sana ba ito, Hanoy? Bisa lang tao mong text. Bisa mong paramdam lang. Ato ko to sa... Paano po na siya parinte ko tinigot? Ay, kalusa pa ka tawag kita, Freddy. Kalusa pa ka. Freddy! Freddy!